Yan o, paahon to, kaya dito nakakahingal na banda. Good morning. Pasok na naman tayo sa trabaho natin dito araw-araw sa Japan. Yan, medyo makulimlim ngayon kasi maulap. Lock na natin yung ating kubo. Papasok na tayo. Ito yung buhay natin dito araw-araw. Yan, pasok na naman. Ayan, mga ulap ngayong araw. Yan yung labas namin. Medyo umulan nga pala ng kunti, pero wala na, so hindi na kailangan mag raincoat. Yan yung buhay ko dito araw-araw. At syempre hindi mawawala yung ating service dito, Inmax 640cc. Yan, let's go. Ito yung parami kong kasama sa araw-araw na pamumuhay. Yan yung service ko araw-araw, no? Tayin ko lang yung dalawang kasama ko nasa taas pa. Ayan din yung service nila. Yan, bike lang tayo dito araw-araw. Good morning. Wait lang natin yung kasama natin. Ito yung dinadaanan namin dito araw-araw. Yan, dahil spring season na, bisa na sila maglinis ng kanilang mga palayan. Ayan, malinis na dinadaanan namin dito. So, ayan, full bloom na yung cherry blossom. Ayan, yan, dami yung kalapati o kalapati ba yan? Bagong inarahan. Yan, ito yung dinadaanan namin dito, guys. Yan, broccoli na naman. Yan, nagkukulay green na yung mga kahoy, oh. Ito, magkakadahon na rin yan. Ito yung mga sakura na malapit sa opisina namin. Yan, oh, paahon to, kaya dito nakakahingal na banda malapit na sa office namin. Yan, puro sakura yan. Yan, oh, sakura lahat yan, oh. Yan. Tapos dito sa kabila, sandamakmak na punong kahoy tuwid. Yan, maganda din, oh. Puro sakura yan hanggang dun sa malapit na sa office namin. Ganito yung realidad ng buhay dito sa Japan. Buhay abroad dito sa Japan. Araw-araw, siyempre walang sasakyan yung mga train, eh. Magbabike kayo. May motor ka dyan sa Pinas, pagdating mo dito magbabike ka lang talaga. Yan mo na, may mga sakura naman makikita, eh. Yan, oh, full bloom na siya. Okay, hanggang dito na lang muna. Bye bye.